In this video, sobrang excited ako na masubukan ang smartphone na ito sa ating channel. At ito ay ang Realme 9 Pro Plus na recently lang lumabas sa market. Kaya ang tanong, may plus points pa siya para maging new smartphone mo? Bago ko yung sagutin, unbox muna natin ito. Hey guys, James here, I'm yung Tech Buddy and this is Tech M.N.O. Dito sa channel natin, naka-unbox at naka-review na tayo ng mga smartphone pero karamihan sa kanila ay mga Xiaomi products. Kaya ngayon, samahan nyo akong i-unbox itong bagong smartphone ng Realme this 2022. I-share ko sa inyo ang aking first impression at titignan natin kung worth it ba ang Pro Plus moniker ng pinaka-expensive na phone sa Realme 9 series. Pero bagong lahat, to be transparent sa inyo, ang video at unit na ito ay hindi sponsored ni Realme o kung sino mang reseller dito sa Pilipinas. Binili ko po ito with my own money at wala silang additional input or instructions na kailangan kong sabihin in front of the camera. Kaya naman, huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin ang unboxing. Ito ang retail packaging ng Realme 9 Pro Plus 5G na kulay black at yellow. Makikita natin yung branding niya sa harap at sides na resemblance niya sa mga boxes ng Oppo with their A at Reno series. Pero hindi na ako nagulat doon dahil iisang parent company lang naman sila na BBK Electronics. Sa likod naman ay ang kanyang spec highlights, yung kanyang configuration na 8GB RAM to 56GB storage at ang kanyang kulay na Aurora Green. Pagbukas natin, may isang yellow box na may sentence na, "Hey, welcome to Realme family at let's embrace a new journey." Dito pa lang, may warm welcome na ang Realme sa iyo pag pinili mo itong smartphone na ito. Sa loob ay nakalagay ang mga paperwork niya tulad ng warranty card info at quick start guides, SIM ejector tool at ang kanyang free case na semi-tinted smoke black na kulay. Next naman ay ating phone, pero set aside ko muna siya sa tabi. Sa ilalim ng paper divider ay makita natin ang kanyang USB-A to USB-C cable na makapal at ang kanyang 60-watt super dart charger na medyo chunky. At ayan ang ating full unboxing at katulad din siya ng Xiaomi na walang earphones na kasama. Okay, itabay ko muna siya at mag-focus na tayo sa ating phone. Tanggalin na natin sa plastic at ito na ang Realme 9 Pro Plus in all of its glory. Okay, i-skip ko muna ang setup process sa inyo since madali lang naman siyang gawin at diretso na tayo sa kanyang design at build. Simulan natin sa kanyang kulay. First impression ko pa lang, ang ganda ng design niya. Pero medyo maharing tulad ko yung colorway niya sa kulay ng Redmi Note 8 Pro na forest green. But with an exception na ang 9 Pro Plus ay may shimmering at glittery o cosmic-y effect which it stands out to the crowd. Kung ayaw nyo ng green, the Realme 9 Pro Plus also comes with sunrise blue na may photochromatic panel called light shift na magpapalit ng kulay going from blue to sunrise red pag natapatan sa araw o UV light. Kung ayaw mo pa rin ng flashy colors, then get the midnight black instead. The Realme 9 Pro Plus weighs in at just 182 grams kaya naman sobrang gaan ang hawakan. And speaking of gaan, maliit din ang kanyang overall length at 160.2mm kaya pwedeng gamitin siya in one hand. Diba? Sa harap ng screen ay merong Corning Gorilla Glass 3 protection. Sa frame naman ay made in plastic pero matang texture kaya may grippy feeling siya. At sa back cover naman ay glass din siya pero hindi specified kung anong klaseng glass ito at glossy texture din siya kaya fingerprint at smudge magnet ito. So, kung may pagkaklamsi kayo, konting ingat po tayo at if ever, bumili na rin tayo ng reliable case sa kanya. Pagdating mo sa kanyang camera bump, medyo malaki siya kaya magwawobble siya pag gagamitin mo sa flat surfaces tulad ng lamesa. Dahil malaki siya, dust and scratch prone siya kaya kailangan parating gamitin yung kasamang case. Support locations niya, on top ay ang microphone hole, sa left side ay ang kanyang SIM tray at volume buttons, sa right side naman ay ang kanyang power button, at finally, ang bottom part ay ang kanyang 3.5mm audio jack, isang mic hole, USB-C port at ang kanyang speaker port. Pag-uusapan naman natin ang kanyang display. Ang Realme 9 Pro Plus ay may 6.4-inch Super AMOLED Full HD Plus display with a resolution of 2400 by 1080 pixel resolutions. Meron din siyang 90Hz refresh rate with a 360Hz touch sampling rate. Flat display siya at hindi curved na mas preferred ko sa kanya. Supported din siya ng HDR10, may 441 pixels per inch, at may optical in-display
fingerprint scanner for biometrics. Tignan natin siya sa aking full review kung malinaw ba siya in direct sunlight at maganda ba siya for video watching. Pag-usapan naman natin ang hardware part ng Realme 9 Pro Plus, starting off with its chipset. From the Snapdragon 720G sa previous phones nila, they transitioned to a MediaTek processor which is for me, gumaganda na ang kanilang momentum, especially in our upper mid-range at flagship chipsets. At ito ang kanilang Dimensity 925G octa-core chipset which is based in a 6nm architecture at ang GPU naman niya is a Mali G68MC4 GPU. When it comes on its RAM storage configuration, Realme 9 Pro Plus only comes in an 8GB RAM 256GB storage model dito sa Pilipinas. And sadly, wala siyang expandable storage. Other hardware things na meron siya ay Bluetooth 5.2 with aptX HD support, meron siyang NFC, dual band Wi-Fi 6 support for faster interconnection, at syempre, 5G connection. Oh, by the way pala, kung gusto nyo malaman kung anong version ng Type-C niya dito, ang USB-C version niya lang is version 2.0. Kaya hindi mo siya pwedeng gamitan ng mga MHL to HDMI port directly kung gusto mo mag-game streaming. Sa software naman ng Realme 9 Pro Plus, it runs on Realme UI 3.0 on top of Android 12. Ang sasabi ko sa kanyang user interface from a Xiaomi MIUI user, customizable siya pero medyo mabigat ang skin niya. Don't get me wrong, mas okay at mas malinis ang options at settings nito compare sa MIUI. Pero sobrang dami din ng bloatware niya out of the box. Aside sa mga Google-owned apps like Google One and Play Games, at may occasional ads din siya sa mga Realme branded apps. Okay, pero in my defense, almost 3/4 ng mga bloatware niya dito, tulad ng Google One for example, ay uninstallable naman. Meron din siyang support for sidebar, always on display, and edge lighting effect, and ang isa sa mga features na pinakita sa event ay ang in-display heart rate measurement. Pero ang pinaka-importante sa akin sa lahat ay ang kanyang upgrade support which Realme promises 3 years or 300 upgrades and 4 years security patch support. Good news ito para sa mga taong hindi every year o 2 years magpalit ng cellphone. Aabot ito hanggang Android 15 at 2026 ang kanyang patches. Kaya naman sa full review, uusisain natin siya ng maigi para malaman mo kung worth it pa ang phone na ito. At bago tayo pumunta sa next segment, kung na-enjoy mo itong video, huwag mo kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel at click mo na rin ang ating bell icon para updated ka sa mga bagong videos natin. Kasama na rin ang ating full review na ilalabas ko soon. Follow mo na rin ako sa aking social media accounts tulad ng Facebook, Twitter, Instagram at TikTok accounts at M.N.O para updated ka sa mga giveaways na makikita nyo dito o sa description box sa ibaba. Ituon naman natin ang ating atensyon sa kanyang battery at charging. Ang Realme 9 Pro Plus ay may 4,500 mAh battery capacity na may 60W super dart charging support which kasama na rin yung charging brick niya sa box. Pero kung sakaling na naiwan mo ang charger, pwede naman siya sa USB Power Delivery 3.0 supported bricks. Sa charging speed niya, Realme advertised na pwedeng itong mag-full charge in just 44 minutes. Titignan natin niya sa full review kung totoo ba ang claim nila at i-check natin kung ilang araw o oras tatagal ang kanyang battery life pag ginamit mo siya in casual and heavy task. At ito na, pag-uusapan naman natin ang camera ni Realme 9 Pro Plus. It has a triple camera setup consisting of 50-megapixel wide camera with optical image stabilization or OIS for short, 8-megapixel ultra-wide sensor at isang 2-megapixel macro sensor. Doon naman tayo sa selfie camera niya, it has a punch hole display with a 16-megapixel wide sensor. Yan. Pagdating sa kanyang video capabilities, it supports up to 4K resolution at 30 frames per second sa main camera, habang 1080p FPS naman sa ultra-wide lens at kanyang selfie camera. Ang video samples natin ay ilalagay ko sa ating full review, pero don't worry, may mga sample photos ako na share ko sa inyo ngayon. Okay, naibigay ko na ang initial impressions dito sa Realme 9 Pro Plus. Ang tanong, sulit ba siya at may plus points ba
kung ito ang kukunin mong phone ngayon. Based sa aking experience sa phone na ito for almost 3 days, I can say na may potential siya na maging next smartphone mo. At the price of 23,990 pesos, hindi ka na rin lugi mula sa kanyang AMOLED display, may 90Hz screen, 15 megapixel camera, may OIS, 256GB na may storage, at may 3 years Android upgrade support siya. Panalong-panalo ko na dito sa phone na ito. Pero, ang napansin ko lang sa kanya is yung software niya na maraming pre-installed apps kahit na pwedeng silang tanggalin afterwards. Sana binawasan na lang nila ito in the first place, at saka yung sa battery, medyo nag-worried ako kung hanggang ilang oras lang siya tatagal. Especially, I use my phone to shoot videos sa channel kahit na sabihin na natin, oo nga, mabilis siya mag-charge at sobrang bilis ng charging speed niya. Yun naman, tinig natin yan lahat sa full review. Pero ang pinaka-importanting tanong ngayon, may recommend ko ba itong smartphone sa inyo? Yan ang dapat nyo abangan sa aking in-depth full review na ilalabas ko rin sa mga susunod na araw. O kung nailabas ko na siya, makikita mo siya dito sa ibaba. O kung gusto mo namang mapanood ang aking ibang review videos, click mo lang ang playlist na ito dito sa taas. Again, my name is James at see you sa next video.